Hello mga kamananahi! Good morning! Good morning! Good morning! So this is your ate, Norcy, ang feeling mananahi ng bayan. So welcome to my YouTube channel! Hello mga kamananahi! Welcome to our YouTube channel. In today's video, tatry tayo nito on how to operate this kind of machine. And by the way, this machine is Brother. And this is made in Japan. Yeah, surplus po siya, made in Japan. So, open natin. Ito yung machine. So, meron siyang mga scratches. Yung iba dumi. So, natatanggal naman yan. Punasan lang siya. Nakukuha naman yan. So, yan siya. So, this is Brother sewing machine. So, ano bang nandito kay Famier 400? Unang-una, meron siyang foot control. Yes, isa po siyang foot control type ng portable sewing machine. Since itong machine natin is surplus made in Japan, 110 volt po yan siya. So, kailangan pa po natin ng transformer. So, kukunin ko muna yung transformer namin. So, ito po yung ginagamit namin na transformer. So, siya. Panther po yung brand niya. Yes, original Panther po siya. Ito po. So, yung voltage transformer, volt amps niya is 50 watts. Then, yung cycle is 60. Then, yung voltage input niya is, hindi mag-focus, 220. Then, volt output niya is 110V. So, yan siya. Bakit ba may transformer? Kasi po, si transformer po siya yung parang converter po. Kasi, ang kurente natin dito sa Pinas is 220V. Then itong Japan surplus is 110V. So, kailangan natin ng transformer para siya yung magko-convert to 220V. Yan. Okay? Try na natin si Brother Famier 300. So, first, itong foot control niya, ito, lagay natin dito. Ito. Dito na side. So, saksak natin siya dyan. Yan. Once nasaksak na siya sa machine, saka naman natin siya isasaksak sa transformer. So, ayun po no, nalagay na natin, nasaksak na natin yung foot control sa sewing machine itself. Then, yung switch nito o yung saksakan nito sa transformer, then yung transformer sa ating kurente. So, sa mga magtatanong bakit wala siyang extension, sadly, wala po siyang kasamang extension. Yun lang po talaga yung disadvantage sa surplus made in Japan. Minsan dumadating sa amin walang extension, walang cover, kaya yun po. Pero, working as good condition po siya. Okay? So, mag-try na tayo. Lagay nyo lang yan dito. Then, black. Ngayon, since green siya, magbabobbin tayo o magre-rewind tayo ng color orange. Kasi orange yung upper natin. So, try natin mag-bobbin. So, paano ba mag-bobbin? So, for example, empty to ha. Wala kasi akong empty na ganito eh. So, for example, empty to siya. Kuha kayo nito, yung orange, yung upper nyo na thread or sinulid. So, siya mag-focus. Yan. Kuha na yung dulo. Mag-roll muna kayo ng konti. Mag-roll muna kayo ng konti dito. Yan. So, ganyan. Mag-roll tayo nito. Saka tayo maglalagay doon sa rewinding area. So, paano ba maglagay? Ito. Nandito yung sinulid mo. I-lock mo siya. Tapos ito. Meron siyang number. 1. Meaning dito lalagay mo siya. Then 2. Pa dito. Hanggang doon. Doon mo siya ilalagay. Pag ito, merong number 2. Continuation yan siya pa. Magtatahi na kayo. So, later papakita natin yan. So, try na natin if mag-work. Yes, mag-work yan syempre. So, first, nakasaksak na siya. So, on natin yung switch.
So take note po ha, please, huwag niyo po siyang i-direct. Please, gamitin niyo po yung transformer. Pag 110 volt po yung mamakinan niyo para po maiwasan yung pagkasira, okay? So since naka-on na siya, tapakan niyo lang yung foot control. So start. So yan siya. Pag yan napuno, kusa siyang kusa siyang stop kasi puno na siya. Puno-puno na siya sa'yo, Day. Charla. So yan. Ayan. Ganun lang, tulak nyo lang siya palayo dito sa lock niya. Saka kayo kukuha ng gunting. Guntingin natin to. Okay? Okay, since nagunting ko na siya, lalagay na natin siya sa bobbin area. Okay, tanggalin muna natin tong sample namin dito. Okay. Ayan. So, ito yung bobbin area. Wait, zoom ko. Oops. Ayan. Ayan. Dito yung bobbin area. So, paano ba maglagay ng bobbin? Ito. Lagay nyo siya dito. Kung nahirapan kayo, meron naman ditong instruction. To. Follow nyo lang to. So, lagay nyo dito. Ayan. Itong, makikita ba? Ayan. Ito, di ba may parang ganun dito? Ito. Ayan. Ganun. Pasok nyo lang dyan. Hatakin nyo. Ayan. Okay na yan. So, try naman natin ngayon magsinulid. So, paano ba maglagay ng sinulid? Ito. So, ganito lang. Lagay nyo lang yung sinulid dito, tapos lock. Then, ito. Follow nyo lang tong numbers. Merong numbers dito. 1, 2, 3. Ikot nyo dito. Ganon. Ito po yung tension part nya. Then, 4. Kabit nyo yung ito. Ito po. Yan. Then, yan. 5. So, ito yung number 5. After nyan, ilagay nyo na sa karayom. Paglagay ng sinulid, ganito, papunta sa likod. Ganyan. So, next, kukunin natin tong ilalim, itong sinulid sa ilalim. Adjust natin, yan. So, paano ba siya kukunin? Itong motor wheel niya, spinning wheel pala, ikutin nyo lang, ganon. Yan. Yon. So, nakuha niya na. Yan. Hatakin nyo lang taas. Tapos yan. Kunin nyo to. Yan. So, ito na siya. Nasa taas na siya. Lock na natin siya. So, mag-try na tayo ng tahe. So, i-try natin yung number 1. Sa side siya straight. Okay, try natin. So yun, ito yung tahi niya. Ito kung nakikita nyo, ang liliit. Yan, maliliit yung tahi niya. Yan, kung gusto nyo palakihin yung tahi niya or malaki yung spacing nung tahi, yan, dito lang. Ito, kasi kaya siya maliit kasi naka number 1 siya. The more na malaki yung number, the more nalalapan siya. So try natin number 3. So ngayon try natin yung number 3, mas malapad na. Same speech pa rin.
So, yan. So, tingnan nyo, compare sa number 1, ito, which is ito, mas dikit siya kaysa sa number 3, which is ito. So, yung usual ginagamit ng mga kamananahi natin is number 3. Ganito yung dapat. Pero, as sa inyo, kayo po yung nagkakahit, depende na po. Depende na po yun sa inyo. We usually recommend kasi number 3 pag straight yung stitches na gusto nyo, number 3. So, pero depende pa rin yun sa inyo. So, try naman natin ngayon. So, si number 1 at si 2, pareho lang yan sila. Ang pagkaibahan lang, ito sa middle, gitna to siya magkatahi. Gitna yung tahi niya. Ito sa gilid. So, try natin yung stitches pa rin number 1 sa gilid yung tahi. Pero try natin into number 4. Pinakamalaki, ano niya, yung length ng ano niya, tahi niya. So, okay, let's try. So, try natin mag-reverse. So, take note ha, pag reverse, straight lang yung pwede reverse. Yung zigzag, kahit anong sewing machine po, hindi po siya pwede reverse. It may cause po alignment sa machine nyo. So, ito siya, ito yung 1. Ano ba yan? Hindi siya nagpo-focus. So, ito. Ito yung 1. Ito yung 3. So, ito yung 4. So, kita niyo yung difference. Ito, dikit masyado. Oh. Then, number 4. Yan. So, ngayon, try natin yung ibang design. So, dito lang po tayo pipili. Ito po yung selector. Ito yung design natin. So, try natin yung number 3. Ito. Ito lang ng ganon. Or, mag-focus ka. Yan. So, try natin yung number 3. Ito lang ganon. Yan. So, number 3. So, ito siya. Ito yung number 3. Yan. Number 3. Ito yung number 3 na design. And siya, yan. So, yan siya. So, ngayon, next design naman tayo. So, selector. So, again ha, ito po, spin wheel. Ito po yung design selector. So, try naman tayo mag-zigzag. Ikutin nyo lang siya dito. Front, yan. Number 4. So, ito, number 4 na zigzag yung itatry natin. Ayan. Ayan. So, number 5 naman tayo. So, try naman natin yung number 5. So, try naman natin yung number 5. Number 5, ito siya na stitches. Ito. Number 5, ito siya. Ito, number 4. So, ito siya. So, try naman natin yung number 6. Ikutin lang siya. 6. Okay, number 6. Tingnan natin. So, yan. So, ito yung 4. Ito yung 5. Ito yung 6. So, ngayon, try naman natin yung number 7 na stitch. So, ito. Try natin. Number 7. Sorry kung hindi ka nung nagpo-focus yung phone ko. Siguro na ano siya sa lights. So, ito po siya, number 7. Ito po. So, yan. So, itong AC, B, at saka D, ito po ang tinatawag na stitch hole or button hole stitch. So, AC, meaning ito yung first step para mag-button hole. AC, then after nyan, dito kayo sa B. After sa B, balik ulit kay C, then kay B. So, ito po yung resulta nun. Ito. Yan. So again, kayo pa rin yung mag-a-adjust ng finement dito. Kaya ganito yung finement niya. 'Di ba usually yung sa yung button stitch na nakikita natin is as in madikit dito, yung dikit-dikit as in close na close sila. Kaya ito ganito kasi po naka number 2. So kailangan niyo lang tong i-adjust sa 1 or fine. Nakadepende na po yun sa inyo. So yan, ito po ang result ng button hole stitch. Yung mga tahi natin. Yan. Sorry, hindi mag-focus low-bat na ako. So, yan siya. Working as good naman yung machine natin. Even though Japan surplus lang po siya. So, in good condition naman siya. So, take note lang po, pag yung machine nyo is 110 volt, kailangan nyo po talaga gamitan ng transformer. Okay? Para hindi po siya pumutok or hindi po siya masira agad. Then, take note number 2 po,
na yung reverse is for straight lang po. So far, hindi pa naman kami in-advise nung technician namin na required i-reverse yung zigzag. Pero, hindi ko lang sure sa ibang machine, pero sa machine na to, hindi po namin ina-advise na i-reverse yung zigzag. Usually po talaga, may reverse lang is yung straight lang po. And if meron kayong request na i-video po with regards sa sewing machine nyo po, comment down below lang po. Then please subscribe po sa YouTube channel namin and click the notification below para ma-update po